Good morning from Santa Maria, bro. Santa Maria, Pangasinan, no? Sinakaya sa kulong-kulong. So, Pinoy 155. Pandarman, bro. Sanondar na. Maingay daw, sabi ni ka, bro, eh. Hop! Dapamon! Tagarin eh. Dagayang gilingan batod yunag. Anda crusher na. Anda crusher na, sabi ni ka, bro. May gilingan ng bato. So, sige. Overhaul. At may dumating pa. TMX 125, mga bossing, oh. Maingay. Nakatanggal na yung ASV niya dito. Yung air suction valve nakatanggal na. So, check natin mamaya. Bago na rin yung block nyo. Napalitan na. Maingay na rin yung timing gear. Tapos napakalagitik. Tapos sabi ng uncle, nasok uncle? Mausok na daw. Taga din ka, boss? Kamiling. Ay, Kamiling. Marawan. Medyo adayo pa ya. Marawi Kamiling. Palamisan ta ng uncle. Taka. Okay. Ito yung makina ni bossing, oh. From Santa Maria, Pangasinan. Oh, i-cutting disc natin yung cambio niya. Naka-welding eh. Labas tsaka loob. Ayun, oh. Oh, hindi natin mababaklas yan, yun, oh. Cutting na lang natin yan. Tapos dugtuhan na lang natin ng panibago. Tapos bibili ng bagong cambio. Na, bro? Okay. Cutting. Ayan, mga bossing, nabaklas na, nabiyak na. At nakita natin yung makina ni boss. Napakaitim na, oh. Ayan, si brother dito may ini-spray. Ayan. Nasaan yung degreaser? Yan, degreaser yan, mga bossing. At ang pangalan ng degreaser na yan ay wala. So, check natin. So, yung gamit nating degreaser ay ito, papakita ko sa inyo. Ayan, ito yung degreaser na gamit natin. Rock all-purpose degreaser, mga bossing. Napakabisa. Ayan, oh. Subukan mong i-brush. Ayan, oh. Maitim. Maitim. Brush mo, kung brush. Yo! Ayun yung brush. Yan. Okay, brush mo, George. Puputi yan. Wow. Mamaya puputi na yan. Ito nga, bro, itong isa akin, ah. Oh, ito naman. So, Hindi pa nagalaw. Hindi pa nagalaw. Na-sprayan na yan ng rock degreaser. Powered by rock all-purpose degreaser. Sige, bro. Oh, mayan pa lang yan, bro. Ayun, oh. Natatanggal ka agad, mga bossing, oh. Napaka-effective. Oh, iba. Pumuti ka agad, oh. Konting banlaw na lang yan mamaya. Sige. So, yung naging problema nito, oh, mga bossing, sira na yung signal bearing ng motor ni boss. Maingay. Tapos timing gear, papalitan na rin natin yung timing gear. Check pa natin lahat ng mga dapat palitan dito para maging smooth yung andar ng motor ni boss. Yan. A few moments later. Yan, sa nakabili na tayo ng mga pyesa, mga bossing. Third gear. Ayan, third gear ng pang TMX 155 yung ikakabit natin dito sa Pinoy 155. Dahil yung gear ratio nito, mga bossing, kaparehas lang sila ng 155. 4 speed. Ayan yung third gear niya, oh, mga bossing, oh. Yan, magkikita nyo yung sidings niya. Wala na. Malalalim na yung kanal. Panigurado to, maugong na kapag tumatakbo kapag nagtersera ka. Tapos, ito yung partner niya. Yan. Ayan yung kapartner niya, mga bossing, oh. Yan. So, yung binili natin, original pang TMX 155. Okay, yung bilang ng ngipin is, yung isa, yung nasa main shaft, 22. Ito, 22 yung ngipin nito. Tapos, yung nasa counter shaft, 28. Okay, 22, 28 sa mga TMX 155. Sa Pinoy 155. Sa mga TMX 125 naman, ang gear ratio ng mga TMX 125, 20, 28. Mas low speed, mga bossing. Sa TMX 155, 22, 28. Okay, so palitan na natin ng third gear to. Tapos, napapalitan na natin ng connecting rod. Tsaka dalawang signal bearing. Yan. So, palitan na natin. Tapos, assemblein na natin, mga bossing. Yung TMX Alpha, yun na, buo na yung makina niya. Yung motor ng girl from Kamiling. Ang taas nito, oh, birang haba ng pa, oh. Kawayan. Sana all. Okay, assemble time. Tanggalin na natin yung gear dito para mapalitan. A few inches later.
At inabot na ng hapon si Kabro. Magdidilim na naman. Inabutan pa ng ulan mga bossing. So tapos na natin yung Pinoy 155 niya mga boss. Ayan mga boss Kabro. So medyo natagalan pa tayo dahil nagka-troubleshoot tayo dito sa may axle ng cambio. Ayan, so dinugtungan ko ng cambio yan. Ay, dinugtungan ko yung axle niya kasi naka-welding na yung dati. Ayan, ito, naka-welding. At pinalitan na natin yung bago. Pinalitan na natin ng bagong cambio. Ayan. Okay, so ngayon nagdugtong ulit tayo. Nabitin yung dinugtong natin kaya dinagdagan pa natin. Nagbaklas pa ulit tayo sa bandang clutch side. So ayan o, sakto na. Okay, start mo na. So narinig nyo yung andar niya kanina. Napakaingay, parang may crusher. May crusher lang ba ito kanina to mga bossing. Okay, start. Nakaswitch na? Nakaswitch na? Di pa? Okay. Hindi ba? Ayun na yung andar niya ngayon mga boss. Tahimik na. Nice. Before and after mga bossing. Ayun na yung andar niya, smooth na ulit. Sakay na natin sa kulong-kulong ng Kabro para hindi maabutan ng gabi. Ano, Davido? Okay. Ayun o. Kargatan bro. Ayun o. Sakay natin dito sa kulong-kulong ni Kabro. Sigurado kan bro. Sigurado kan. Tigsa tudo na eh. Sige, ingat. Tigsa tudo. Yan. Talagang susugodin na ni Kabro yung ulan. Yun o. Nataon naman kasi na wala tayong kapote mga bossing. So papahiraman ko sana si bossing ng kapote. Alright, you know, napakalakas ng ulan. So ingat tayong lahat mga bossing. Bawal magkasakit. Yan, tag-ulan na mga bossing.